council and they request the barangay SK officials to award the following certificates. Republic of the Philippines, Province of Camarines, Municipality of Bato, Barangay Kamangan, certificate of appreciation is presented to Honorable Jessamine Warde. And grateful recognition for the support extended. Research for Little Miss Award 2025 as celebrated during the annual Fiesta Celebration 2025 in the respective day of November 2025 at Barangay Kamangan, Bato, Camarines Sur, signed Honorable Julian Landrong as the chairperson and signed Honorable Mercedes Carolina Bulong Barangay. Remarks na muna kita. So, to close our program this evening, I will call in one of the barangay councilors of this barangay. Let's give it up for Honorable Faye Abinana. Palakpakan taman po. Okay, can you go please? Pakilay na sa akin. Una po, pagpanggalan ko, kakanapon po ng barangay. Sabi ko po, kakanapon ng mga kasakasiro. Ang po kakanapon ng speaker person. Joey Auntie Lando. Iba po akan ng speaker nawal. Mga barangay nalagmangan po po kakanapong Paso Orbe sa pamumuno po ng Kapitano Jimmy Bernal. Sabi po akan atong Board of Judges ng Walang Bagayon sa pamumuno po ni Skill Federation ng Mulda. At po kanatong mga tabulators, mga gurang, mga hobby, Diyos maraming magabi po kanatong namin. Unang-una po, ako naman pasasalamat. Panagibo po, abi, okasyon na abi, sa pangunguna po, kakanatang speaker person na si Miss Julian P. Landong. Pangaraw po, nagpapasalamat ako, dahil mga kalidin, kali mga idin, tataan po, nabuyan na mga suporta, kali pinakamalaya kali ko namang okasyon na gabi. Sana po, pero sila lang sa pagkaginig ko lahat. sabi, budget, mga gabi, diri po mag-inanakit, so diri masabihan, panormal po, linglaban kita ang kumararaog at kumigana. Kaya po, sali kami para ang tabayanan po kamo. Kamusta na po ang salamat. Tara na, uman. Okay, thank you so much. I will say Abinana for the closing our program. Okay. And now this is the time of reckoning the moment of truth, giving finale. So our candidates, good luck. Mega lang, shout May natatalo. Pero hindi ibig sabihin na hindi kayo magaling. Ano? So kailangan lang natin mag-award ng tatlo pinakamagaling. The second runner-up, the first runner-up, and the Little Miss Kawangagan 2025. Little Miss Kawangagan.
Siya pala. our Miss Pauline Rivera together with Honorable Hilda Lamboyong, please. Together with Miss Pauline Rivera. Goes to! So, our second runner will be receiving a cash a crown, a certificate, and a cash. And now, our second runner-up is candidate number. What's your name? Candidate number 2. Pwede ba na 2 or 3? Ako yan nag-answer. Congratulations. Thank you, Miss Pauline and Pagana Rambuyo. And now, our first runner-up Alam na. to award, Ma'am Mary Rose Vargas, please, together with our SD Chairperson, Julian Pilendo. Honorable Julian Pilendo. And our winner will be receiving a crown, a certificate, a gift, and cash prize worth 4,000 pesos. Our first runner-up is candidate number. You're right, number 1. Slowly. And now, our little Miss Kamakagan 2025. Who's your best? Sino kaya? Come on, I call in our punong barangay, please. Honorable Mercedes Rapinian and our chairman of the board, Honorable Nix Noida, please. Sino? Number! Well, sino? It's you, candidate number 3. Congratulations! Congratulations to our winners. We wish you the best. We would like to thank the candidates and their parents, board of judges, board of computer staff members, talent scouts, the Kamakagan Barangay SD Councils and Uwian na. organizers, and to all of you. Henry Ward Longfellow once said, "Great is the art of the beginning, but greater is the art of the ending." Ladies and gentlemen, the program ends with flying colors. This has been your host, so Norman R. Salas, saying thank you. See you once again next year for the search for Little Miss Kamakagan 2026. Have a happy journey home and good night. Board of Judges, please go down for a good picture. Ito muna ang winners, and then the Board of Judges, please. After that, the Barangay Council. And after the Barangay Council, the SK officials, as victorious. Unang judges. Judges po ng tatlo. Lapit sa kanya. Sige na. 3 judges
pa. Abit na. Hello. Hello, Kuya Rosel. Dito na sa baba. Kuya Bobby, hello. Magandang gabi. Dito boy, dito po. Sa kabila. Yan. Then, SK officials please. 6 viewers, hello po. Picture na. To award, sabi po usad sa naging dahilan para maging magayon na okasyon karo na gabi. Oh. So, citationally, Republic of the Philippines, Province of Buti walang Camarines ulan. Sur, Municipality of Bato, Barangay Municipality of Kawagat, Bato. Certificate of Appreciation is presented to Sir Norman R. Sada in grateful recognition for the support extended to Search for Little Miss Mohagan 2025 as host, Master of Ceremony during the annual Fiesta Celebration 2025. Given this Bukas ang of sayawan. November 2025 at Barangay Kawagan, Batong Camarines Sur, signed Honorable, yours truly, Honorable Julian Pilar, signed Honorable Mercedes Arla Pinian, Punong Barangay. To award, I request the SK Council and Barangay Council. Hello po. Guwapo naman ang paninda mo, paring Jason. Ako, Kuya Bobby. Nakal paninda. Merming pirot. Hello sa lahat. Bukas ang sayawan. Ngayon, Little Miss Kawagan yung ngayon. Walang sayawan. May dapat, meron. Kuya Benji, hello. Ayap yan. Sige na, yung mga pamilya na, sige na, mag-picture na kayo, yung mga, okay. Ayun na, SK pa, SK naman. Okay? Viewers, hello. Sige, SK. Thank you so much po. After this, yung mga pamilya, pwede na magpa-picture po. Medyo mahina yung bintahan ngayon. Kasi umulan. Umulan kasi. Yung ibang tao, nagsiuwian ka agad. Tapos walang sayawan. Bukas yung sayawan hanggang ano na yun, hanggang 28 na yung sayawan. Ngayon, Little Miss Kawagan. Medyo mahina yung bintahan. Kagabi, nakabenta kami ng 12K kagabi. More viewers, hello.
puso ng ibang bansa, tayo'y magkaisa. Ma, ano? Daming nakasabit. Nagugutom tuloy ako. Sabi ni Kuya Romel. Yung ano, pinakumpit ko kanina yung naangkat ko. Nasa ano na, nasa 50 plus na yung naangkat ko. Ay, walang problema yun. Taon-taon naman ganyan yung kinukuha ko sa kanila. Lahat naman nakalista. Bago kami umuwi, ay bago kami umalis, babayaran ko muna sila. Wala pa tayong sahod sa YouTube. Nag-delay. Nag-delay si YouTube. Nag-aantay na yung mga babayaran ko. Six viewers low. Mag-bear muna tayo. Daming beer ko na Benji. 16 pieces yung beer na inangkat ko kanina. Pag di umulan, ubos yun. Magkukulang pa yun. Nung nakaraan nga, 20 piraso. Hindi ako umiinom, Benji. Sabi, sana all Benji. Sabi ni Kuya Romel. Bukas kukuha pa ako sa kanila ng paninda. Mga 1.5. Kasi mabilis maubos yung 1.5. Eh, ginagawang chaser ng kabataan sa Alfonso. Oo nga pala, Romel. She is the flow. Kagabi, natulog ako, ano na eh. Alas 5 na. Alas 5 na ako nagsarado ng tindahan. Si Ami, alas 3 kami. Alas 3 kami pinatulog, o alas 4. 4:30. O 4:30 pala siya. Ako alas 5. Bukas, Pilas, magdamag to. Tipsy lang din ako. Bukas na umaga, tutulong ako dun sa pinsan ni Ami. Nakakasalin. Kuya Makpalilo, ganong oras natapos ang sayawan kagabi. Yung sayawan po natapos gabi, alas 5. Alas 5 yung natapos. Alas 5 ng madaling araw. Tutulong ako bukas magkatay, mag-slice, magluto. Kaya, yun nga, di kami maghahanda ngayong pista. Ngayong pista lang ako, di maghahanda muna. Kasi, binabudget namin yung pera. Walang magtatrabaho.
lahat. Okay, TY Makbal. Uwi na yung guest speaker. Margie. Hello, Ate Margie. Nine viewers, hello. Shoutout sa lahat. Ano yan? Bebe. Sayawan na. Madami ka pa. Hit viewers. Hello. Okay. Ano? Paglit. O kahit di na ako pumunta dyan para sumayaw, dito sa tindahan pwede na, tapit. Nag-inda si Ate Margie, kaya nga ako nakalipat dito, Benji. Medyo makakatulog tayo ng maaga ngayon. Tapos na yung Little Miss Tumakan. Bukas magdamag. Oh my God! Sana walang ulan bukas. Opo kaya Benji, ikaw lang po nang iwan po nakita ko. Binalikan mo. Salamat po. Ay, si Ate Margie. Nag-end na si Ate Oo. Margie. Tapos, Tapos na. ay, bako talaga sila pala yung assistant. Hindi yan.
yung mag-assist, magtatanggalan yung sound system ngayon na nag-ano dyan. 10 viewers low, yung sound system na nagtugtog kagabi saka ngayon, tatanggalin na nila ngayon kasi may papalit dyan. Yung kay ano, Villaperte. Ate Ami, hi. Sabi ni Ate Margie, Ate Margie, maganda bukas yung sayawan dyan kasi may bubbles. Magtatanggal na yan ngayon. May bubbles bukas. Tapos may DJ. Kaya dumugin yan. Masarap yung gatang ano? Gatang chismosa. Gatang chismosa. 10 viewers and low. Maganda yun para makatulog din ako ng maaga mo. Para makapag-charge. Tubig at langis. Da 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 da. Bakit ka delay yung ano? Hanggang ngayon wala pa kami sahod. 3 nyug yung igagata. Gatang chismosa. Ma, yung dextrose mo, nagamit mo na lahat? Ha? Ilan na lang natira? Bukas, punta tayo ng buwan. Sablit lang tayo, magmotor na lang. May balaw. Magmamounting ka talaga. Talaga yan, Kuya Benji. Oo. Gatang chismosa daw mo. 3 nyug daw yung ano, gata. Na? Gatang chismosa. Ano? Comment ka, Benji. Masarap yung gatang chismosa. May balaw. Shout out sa lahat. Ma? Acid pill din ma. Acid pill. Mabenta niya mga pambata. Latik-latik naglalana. Wow. Sarap nun. Usapan nila yan sa live ni Ate Margie. Kuya Benji, iniluto mo rin sila Kuya Jason. Masarap yun. Yung naglalatik-latik na. Basta pure yung gata, masarap. Wala ng tao, parang winalis na. Pero may nagiinom pa kaya mamaya pa kami magsasarado. Kuya Makbal, hello. May mga nagbibili pa ng alak. Nagising si Bidang pahinga. Ay, ginatang chismos. Sabi ni Kuya Bobby, si Kuya Rowel ba ang nag-umbisa ng mga Bidang gising. Hala si Bobby. Sabi ni Kuya Benji. Yan na. Opo, si Kuya Rowel na po sabi ni Ate Margie. Hindi ako makapag-invite, Kuya Bobby. Hindi kami maghahanda.
Ate Bidang. Yan sa mga ano dyan sa barracks, di ako makaipag-invite. Team Pahuway. Nag-invite pa naman ako dati sa kanila na pumuntang piyesta. Kaso yun nga, na opera na sa amin. Kaya hindi na ako maghanda. Kasi napapalaban tayo. Kumbaga, yung panghanda, panggastos sa mga gamot. Grabe kasi yung gamot. Napakamahal. Yung isang dextrose, 2 gamitan lang. Umaga, tanghali. Tapos, magbubukas naman ng isa para sa gabi. 3 beses sa magaan, nagpa-plus na yun. Yung 8 ang binili ko, saglit lang. Selamid din daw, wala pa. Opo, wala pa. Okay lang yan, parang Jason, basta meron puro kahit 1 bottle. Pwede. Ako sana, gusto ko magluto kahit konti. Kaso walang magluluto kasi kasal nung pinsan niya. Doon kami, tutulong ako. Kailangan kasi, ganyan naman din sa probinsya, tulungan talaga. Tulungan. Tapos pag gabi, magbabantay ako dito. Tapos pag may bisita, di ko rin masikaso. Pag may bisita. Kasi yung tindahan namin, yung tututukan. Wala pa nga. Nung isang araw, kanina nagtry ako kasi naghahantay na yung mga babayaran. Mga nahiraman ko. Ganun talaga. Para kailangan natin bayaran agad para kumbaga hindi sila madala. Para pag nangailangan tayo ulit. Ganun kasi pag nanghihiram ako. Lumagpas na nga dun sa talaan ko. Yung pangako ko sa kanila, 25 ako magbibigay. Nagpas na. 25 na ngayon. Kaya bukas, pag mayroon, magbibigay kami ni Yami. Sana bukas bibili na rin kami ng gamot. Kasi yung budget namin pangbili ng gamot ay talaga. Bus na. Ay dadamihan ko na yung bibilin kong gamot niya. At siyempre, maraming salamat. Lagi kami nagpapasalamat. At bukas, kung ma-withdraw na yun, salamat sa suportan nyo talaga. Nung naka-challenge ako, thank you. Sa mga nagpakulay, sa mga viewers, silent viewers, thank you po sa inyo. Sa mga nakakasama ko sa live, maraming salamat. Hindi ko man kayo pangalanan, alam nyo na kung sino kayo. At grabe, nagpasalamat ko sa inyo lahat. Kasi di ko yan maaabot kung hindi dahil sa inyo. Dahil naman kita long, puro manit naman. Ay, ko sa Ay, like sana po, like. Ay, da kami double light talaga sa akin. Lang, puro ang sa akin double light. Nasa light sana. Kaya maraming salamat po sa inyo talaga. At yung walang dito ng lights no. At yung matitira ng pera na yon, na yun. Ilalaan ko naman yun sa sa taingan niya. Tapos pabalik-balik namin sa Maynila, pamasahe. Welcome Kuya Ba, welcome. Grabe. Kasi kung siyempre kay Kuya Noli, salamat kay Kuya Noli at kay Idol Japper. Nakasali ko kasi yun nga, lagi kong naisip paano kung di ako nakasali sa challenge nga. Sana ako kukuha ng panggastos. Kasi
ano eh, mas magastos nga na nga ngayon kaysa kumpara nung na-operan si Mabakal raw po. ano? Kalbo! Ay, putang talaga. Tara. Ay, barkada. Ah, si kuya mo. Ayan. Maputol-putol. Hmm. Wala pa. Baka bukas. Baka bukas meron. Ito na kami doon. Sige. Utak mo na sa amin eh. Bumili yung ano, yung kasabayan ni Pula na nag-apply ng scouting dyan. Amoy! Pero kikipiwan. Ako na raw na. Ha? Ako na raw na. Baka. Pero ito lang ako. Saglit man lang kita. Saglit man lang kita. Ha? Saglit man nga lang ulit ka. Hindi magit ang matanghalian. Isa yung Pag pag agtungan ni sa lalakad udma, na mag-drive na lang ako kotse. Sabay na. Ha? Six viewers hello. Tagay po na doon pinag-order sa dako ng anak. ilan. Ilan. Pinurol na. Okay lang. Okay siya na. 7 viewers hello. Kaya Jason, marunong ka ba mag-apply tin sa channel? RG yung ano ko. Yung account namin. Simple na din, ganun din. Si Vince ata. Ate Margie. Baka si Vince. Kasi pinasikaso ko rin yung ano ko yung tin ko nung kasagsagan nung para makasahod din ako. Ano yun eh. Nakailang balik ako sa munisipyo tapos wala rin Mga eco ba? yung AdSense ata. Google AdSense. Pero mas maganda natin Margie, habang di mo pa na kukuha yung mo, sahod mo, mag-apply ka na po sa bangko. Unahin mo muna yung ATM. Yoshi, magtitilan tayo doon. Kasi kung malakad mo yun tapos wala ka pang ATM, hindi mo rin makukuha yung sahod mo. Kaya mas maganda, ma-advise ko sa iyo kumuha ka na po muna ng ATM, bank account mo. Kasi doon yun papasok. Nag-uusay muna kami kanina, ma. Kasi yung mga abubot, mga abubot na vera. Wasi, marami. Meron na po tin at ATM meron. Meron na pala eh. Uy, mga tawag Oo. Ay, ang pala. Dispiras sa kami. Desperas ka ni Udma. Ibabayli na. Agko. Ang sa mga table baga, pulutan. Masakit sa kinabot ng bawal. Udma, may panagba muna kami. Kaming gabulong. Tapos magtabang ako. Oo.
Sa doon ako tumtabang, tapos sabi nga ni Nira, di na nga ni Kuno ko magluto. Sa ko lang ako nung. Yun nga, kasi ano yun, anak ni Kapitana yung kagasalin. Kapatid ni Papa, ni Bianan, kapatid ni Bianan yung kapitan dito. Sabi nila, huwag na raw handa, yun na lang daw. Tumulong na lang ako doon. Tapos sila mama, mga kapatid ko, pumunta na lang doon. Kaya di talaga di makapag-indit. Ya itu naman, talagang bakal sa burang. May mga next time pa naman. Nung isang taon, nagtatay pa ako nung isang taon. Bagay, nung isang taon, wala pa ako. Wala pang iniisip mo. Ang gastusan. Nakakapag-ipon pa. Eleven viewers, hello. Tara, table mode, ma. Pag nag-order sa Grande, kumaway lang, ha. Para abutan ko na lang ng Grande. Kaya kung musan na. Kaya kinaharangan pala nito. Hindi, harangan nito. Ha? Harangan. Oh. Kinukontrata ko na yung mga magtitibol bukas. Kumaway lang sila, iatid ko na yung alak. Kasi bukas may ano yan, may harang yan. Kasi may bayad bukas. May bayad yung gate. Lalagyan niya ng harang. Babakuran. Tara, nakumuha na yung biscuit. Tara, bakit? Butang ko kanta na sa I-plastic mo. Makakuha yan. Tawag na di ba? Kaya na kami sa bago. Ang kupati kaya sugar. Hindi man ka na, hindi ka maagin. It viewers, hello. Sa bagay, Ay, di pa na nagbakal sa balot. Pag sugar, bagat yan, nakakal. Ano nga yung pala Ni? namin. Ha? Nagbal sa balot. Long lasting. Pero sa kuha, mag-roman. Hindi, kumuha na ng biscuit. Emperador. Ay, siya na pala nilito. Ano to, ano? Sa the box, bawas na. Sa di tower kami, dalawa pang box, no? Tower. Dalawang box, tapos yung maliliit, kalahati na lang, no? Wala na yung beer. Last na yan. Naka-deliver na. Pero sabi nila, kung ano, pwede raw gamitin mo na, sabi nga sa akin, ano, kasi yan na yung lahat na grande nila eh. Papahiramin pa ako nila ng pera. Tapos, bumili na lang muna raw sa iba. Papahiramin nila ako ng puhunan. Kulangan may sarili. Kulang nga yan. Ano lang naman, 18 na piraso, 16 piraso. Kulang nga yan, baka nga bukas ubos yan. Bukas Ano na dala ka mo yung pag butang di sara. umulan. Okay, sada ang mani. Hindi na naubos ninyo. Anong 12 viewers, hi hello Nini. May hawig ka po kay okay, itol. Andrea. Paring Jason, out na muna. Sige Kuya Bobby. Dali na. Salamat kay Bobby sa Dali mo na pag-tune. yun doon. Bibili tayo ng ubos na yung gatas na. Binili ko ng malaki. Bibili ako bukas ng mga gatas. Tamang pera ko.
Tito Bano nandito. Oo, si Tito Bano, mag-sleep na kayo. Mamaya nandiyan na yung si Tito Bano. Dali na. 13 viewers sa loob. Pagising mo, nandiyan na yung si Tito Bano. Malingawan na naman yung tuwa. All button. Hello sa lahat. Mahina yung bintahan ngayong gabi. Kagabi maganda. Ano kami. Kadusi. Hello, Kuya Benji. Tulog pa siguro si Ate Cherry. Shoutout po. Ma'am Maria J, Kuya Ruben, Kuya Jagger, Kuya Born. Shoutout sa inyo lahat. Sa lahat po, shoutout. Pam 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 pam. Nagliligpit na yung sound system. Sa silad? Ha? Ay sabay na ninyo. Ha? Ano? Mamay sari? O kaya nga ni. Sabay na ninyo. Dahil yung pagtagak. Thank you. Papasok na yung mga alak yan. Magliligpit na rin kami. Sige. Matatag
Sari kitambak, me. Kuya Tidi, may prosesyon. Kailan po, Kuya Tidi? May prosesyon dito pag pipiesta. Pag madaling araw, tsaka hapon. Tapos pag tanghali, kapista ng tanghali, yung parade. May competition ng may birit. Pero sana walang ulan. Kasi pag maulan, pangit yung pista. Tulad nga dun sa pagkakasalan, putik-putik na. Pag may pagkakataon, makapag-vlog ako. Magbablog ako dun na magluluto. Kung may pagkakataon. Ano mo sila? Dito ko na tambak. Tara, goods na. Tunakan na dyan sa nag-aabot. Amo. Diretso pa. Ito na kami kwarto. Ipapasok mo ng ano ko lang pagalisin ko muna para hindi malagyan ng maano yung sa ilalim. Kapag-utangan namin dito. Sa iba daman. Hindi mo pa napag-utangan sa iba tayo. Mahirap maningin. Paalis pa tayo. Pakutin ko na itong mga alak. Pasok ko. Grande. Go. Ang barangay din po dyan, naghahanda rin po pagkain din po. Opo, lahat po. Laman ko bro. Halos po lahat na bahay dito naghahanda. Mga nagkakatay. Maganda po yung pista dito. Kahit saan ka po ng bahay, pwede lang kumain. Baka kami lang yung hindi maghanda ngayong pista. Kasi nung isang pista nga nakaraan, nagkatay pa nga ako dito.
Hagutin ko muna mga alak. Para makatulog ng maaga rin. Mi! May pinalamig ka rin, boss. Sa taas. Ang galing mo na. Alimutan ka. Ito ah. Sana cooler tayo, no? Cooler. Yan, si ate nung nila. Ano yung kung bukas pa na? Hindi cooler. Pasaksak ko na sa ano. Nabiyang ko nga. Patanggal yun. Hello. Ang madami din pala sila 6. Hello. Ang barangay din po dyan naghahanda rin sa pagkain pag dyan pag fiesta. Wala po yung pangsayawan yun. Wala po yate di ano po ngayon yung contest yung mga ano, mga bata. 5 to 10 years old. Parang ano, pageant ng mga ano, Little Miss Kaukagal. Baka tayo nga lang yung walang handang eh. Hindi oh, ano kan dyan. Ang magluto ng ulam, handa na din yun. Pasasalamat na rin yun. Dangan ni Hindi rin. Ha? Naalala mo dati nung pista? Naalala mo yung pista dati? Naalala mo ngayon na ulam natin hotdog. Oh. Nabisi tayo sa tindahan. Oh, ano? Tinanong ko nga si Papa, magpapaluto sana ako. Kasi ako di ko talaga maano kasi kaso yan ngayon. May gagawin daw siya. Parang mauulit pero ang gawin, doon na lang tayo kasi doon ako. Sasarado. Ay, hindi. Magtitinda yan sila. Ha? Magtitinda. Doon na lang tayo mag Oo nga, doon nga sabi nila. Sinabihan na ako. Huwag na tayo magluto. Pumunta na lang doon. Sabi nila doon. Tutulong ka lang doon. Para yung gagasusin natin, ipamasahin na. Yung ipagkahanda. Hello, everyone. Ito, nasagot mo na yung tanong ni, ano, si Kuya Teddy. Ang barangay din po dyan naghahanda. Sa barangay hall? Sa barangay hall po. Nagano lang yung barangay, ano, nagpapa-snacks. Dito mo tago mo sa diyan. Sadia. Hadi araram sa Terry. Para makakatulog po kami ng maaga. Sa kaninin, nakatulog 4:30 na. Bukas. Ayan, simula na bukas ang walang tulog. Tapos fiesta. Tapos sa next day ulit. Ano? Ano? Peryahan? Ano ba ang tao? Alin doon? May ipapalit dyan. Ay, si Ate Cherry. Thank you, Ate Cheng. Nandyan pala si Ate Cheng. Thank you so much po, Sarap po. Ate Cheng. Pasensya na po. Thank you, Ate Cherry po. Kahit di na pala kayo maghanda dyan. Maghanda dyan. Maraming kapitbahay. Siguro kami silang mag-anak. Ano po, kasi yung ano, ito po kasi isang hilera na to. Puro ano, magkakapatid. Eh yung kasal na taon din pong ano, fiesta. Kaya doon po kami mag-ano, tutulong. Kasi ano, pag fiesta kasi sa probinsya, ano,
Ate Cheng, thank you daw po, sabi ni Kuya Teddy. Yung ikakasal po kasi is pinsan, Anak ni pinsan, Kapitan. pinsan ko. Anak ni Kapitan. Hello sa lahat, di ako makakover. Nagliligpit Going ako. to work, nood na lang ng replay later. Miss you all. Ay, Ate Cherry, na-miss ko yung Ate Cherry. May work daw sa Ate Cherry. Pasensya na po, na-busy talaga, busy din po ni Ate Cherry. Tsaka ano po, ang hirap ng signal, lalo na nung nakaraan kasi abot dito yung ulan eh. Kanina nga, grabe yung ulan, medyo nababaha-baha dito sa tabi namin. Sobrang kanina pang madaling araw yung ulan, halos walang tigil. Yung ulan, pabugso-bugso. Malakas din yung hangin. Pero ngayon, papalayo na din siya. Papunta po atang Palawan, sobrang lakas kasi ng range ng bagyo eh. Kaya kahit kami dito sa sa Luzon, inaabot ng ulan. Kaya siguro bukas medyo maganda na yung panahon. Kasi paalis na rin naman eh. Medyo mabatuin na rin. Mabatuin na din sa Sana nga, uminit na para maganda yung bintahan. Pag kasi walang ulan, madami yung pupunta tao. Madami din yung bibili. Halos ilang days kaming ganyan pa, ng tulog, benta. Pahinga Benta ka mukha mo. Pahinga natin sa biyahe. Hindi rin makakapagpahinga sa biyahe. Baka nga ilang araw tayo doon kasi asikasuhin natin yung kukunin po natin na papel. Hindi rin, lang yun, saglit lang yun. Anong araw ba yun? Monday. Oo. Anong araw yun tayo pupunta doon? Diba 27 yung fiesta, 28 sa Sabad at sa Kuya Tidi. Pwede hilaw daw po sa ni Ate Cherry. Ano ba yan, nak? Dapat Ate Cherry kasama to sa little Yung pageant ng mga Pageant. bata. Kaso ayaw niya, hindi siya napipilit eh. ayaw. Little Lalo pang Kawagan. peras ng fiesta dyan, dadayo ng mga tao dyan. Pag di po umulan, yun Kuya Teddy, maganda yung benta. Kunti na lang, may pangkad na siya sa akin. Kunti na lang. Maganda bukas yung sayawan kasi may bubbles. Hindi ko alam eh, pakita natin sa kanila. Sana nga maganda yung signal bukas. Kasi yung panahon kasi, hindi talaga maano. Maaga tayong makakatulog. Kaso maaga ng gigising. Parang kulang na paninda is maasikaso. Kasi mahirap maghabol ng paninda. Bukas lahat ng buti may deposito. Kahit kakilala. Tulad ng mga nakaraan, di nagbalik yung nandiyan na naman yung nagtinda na di naman sa kanyang bote kinukuha niya. Kung sumama ka pala bebe, ikaw yung matangkad doon. Ay hindi, magkasing tangkad kayo nung grade 5 yun. Yung first. Ay, anak ko yan. Anak ko ng teacher. Hello everyone. Ano maganda yung panahon. Para maganda talaga ang bentahan. Tingnan natin. Baka may phone na wala. Ate Cherry, thank you daw po. Sabi ni Ate Margie. Akala ko natulog na si Ate Margie. Ano ba? Sa balas 12 na ba? Nak, higa na din nak. 12 na. Higa na kayo doon. 12 na. Akala ko maaga pa. Parang sanay na sanay tayo sa puyat. Sasabihin mo yung kanila mag-subscribe. Sabi mo, magkano ka? Ayan, may sinasabi si Bibi.
subscribe nyo daw po yung channel niya. Ano pangalan niya? Sige, endorse mo dyan yung channel mo. Yung channel mo. Sige na. Para daw siya makapag live stream na daw siya. Ano, ibig sabihin, yung channel Ano niya. yan kasi? Madami kong... Team Margie. Yan lang. Ano? Higa na kayo doon. Hindi kasi ito makatulog. Kahapon, sinabi mo sa kanila nagsara? Hmm? Sinabi mo sa kanila? Nagsara? Hindi. Alas 5. Oo, 4:30 siguro. Ano kasi? 4:30 ka. Alas 5 ko. Kasi nauna siya sa akin. Hindi ko na talaga kaya. Nung, Ano ito? kasi, nakaupo ako dun sa maliit na upuan, nakatulog ako, nakasandal ako dito. Ginising na lang ako nung bibili ng alak na hiya tuloy ako. Pakita mo sa kanila yung subscriber mo. Hindi nila makikita, malakas ang brightness niya. Yan o. Ilan na yan? Ilan na yan, mama? Hindi ko alam. Malabo eh. Phyllis Park. 410 baga. Ha? Ba't may parang Jason ka? Ginaya mo. Kuya Romel, hello. Ay, si Kuya Romel. Sabi ni Ate Cherry. Nawala na yung kwentuhan natin ay. Nabisi tayong lahat. Kahit na lang ako sa ano. Sige, comment ka. Sa ano ko. Kasi gusto niya mag... Makikita na lang. Oo. Sabihin mo sa kanila. Yan, channel ni Baby. Bakit iba na naman yung pangalan mo? Matagal na yan. Ba't pa palit-palit ka? Pilisort baga yan. Kaya malilito yung mga ano mo. Ang Iba-iba siya ng pangalan. Sinasabi ko sa'yo eh. Hindi malilito kasi yung at kasi yung lumalabas na pala sa comment, hindi na yung katulad Kaya, na pero nakaraan. dapat, yung Hilisort pa rin, dapat stay ka lang ng ano. Kasi yung mga subscriber mo, malilito yan. Kasi itatype nila yun, yung Hilisort mo. Ay nako. Nandyan na po, nagpalit na naman pala eh. Ayan na siya, Hilisort yan eh. Palitan mo yung at. Hilisort yan. Ayan, yung nagko-comment po, yan po yung channel niya. Kuya TD. Magkwento ka sa kanila. Kwento-kwento ka muna, magsasara ako. Sabi mo, pag nag-live ako, mag-ano ka sa kanila. Magaling mag-edit. Kasi madami ang ano guys. Alam ko kaya. Magaling siya mag-edit. Yung ginagamit niya, yung bigay ng lola niya. Yung tablet. Hili, higa na dun para mamaya-maya makatulog na. Higa na doon. Magsarado na ito. Tama na yung comment. Alis na. Magsasara na rin kami. Doon na lang tayo sa loob mag-live. Magpintuhan. Ha? Ano? Mamaya pala, may nagiinom pa pala sa labas. Hello. Nagkikwentuhan mo muna ako sila ma. Lalabas muna ako. Kwentuhan mo muna sila. Alam kasi dito. Ay, maglista-lista ka. Nakasubscribe na ako dyan. Para tuwing nakikita comment Salamat, ko Kuya Kuya Benji, Benji. para Oo, lang yung nababasa ko rin. pinapakita. Habang nagkikwento ka, lista mo yung mga nabili ngayon para bukas makuha ko. Yung gin, yung maliit, wala na. Yung malalaki, dadagdagan pa ko kasi yari ko bukas. Yung coke na 1.5, dapat mga 5 piece. Ubus to, saglit lang to. Mas madami. Subscribe. Thank you. Miss na ka na din namin Ate Chen. Sobrang nabisi. Pati yung pag-live namin, Kuya Jaime, shout out. Kuya James Q. Kuya Ruben. Kuya Ruben. Si Kuya Bern kaya, kumusta? Kuya Bird.
Kuya Jagger din. Kuya Ruel, Juliano, Ay, Ma'am Maria J. Ma'am Maria J. Pasensya na po kayo at na-busy talaga Busy. tayo. Grabe. Pati Tapos pag yung, live, pati yung ano, pati busy. mag-upload. Hindi, Buti nga pati ngayon, yung nakadalawa signal akong natin upload. din. Yung signal ang may problema din. Salamat po sa salamat sa mga viewers na yun nga din nag-skip. Kahit mababa yung Views. views ko, galing naman yung ko. Galing yung baga, nakikita ko na wala naman skip. Pero mayroon pa rin na nakakalusot na naka-skip. Mahaba kasi yung ads eh. Uh, Kaya syempre yung iba talaga na inaantok na Kahit di siya kakahintay. maabot ang 500, galing pa rin siya. At thank you Maganda. everyone. Pero yung dashboard ko wala na, bagsak na. Hindi na siya sabi nga ni Idol Japper na hindi na recommended. Pero okay lang po. Okay lang yun. Kasi babalik naman yan pagbalik ko sa team. Mahirap kasi gustuin ko man na babagsak naman yung katawan ko. Magtrabaho ko. Pinaliwanag ko na yan dati. Puyat. Kaya kami ipapasok na ano? Mahirap pa disgrasya. Kaya kami ipapasok na ano? Wala na, nandiyan ang lahat. Lahat wala na. Buti maganda na yung signal ngayon. Ano po kasi wala Ngayon, nang tao. wala ng tao. Tapos ano siguro medyo maganda na po kasi yung panahon. Maganda na yung panahon. Ano na, madaming bituin na sa langit eh. Yung Starlink nga, talagang walang signal. Mm-mm. Kung kala, Sa yun nga yung barangay. inisip ko, kala ko pag Starlink, kahit kahit may masama yung panahon, may signal. Mas lalo siya. Nawawala rin pala eh. Mas nauna pa nga nawawala ng signal. Kasi yung barangay, yun, Starlink yan. Sa ano kasi daw yan? Sa outer Yun space. pala, nag-ano rin pa rin yan sa sama ng panahon. Kung madami daw ulap. Oo, pag maraming ulap, wala rin. Kasi yan sana yung bala kong ipakabit. Grabe, balak mo. Ang mahal niyan. Ni. Kala mo. Akala ko nga, malakas siya. Yung kahit may, sabi kasi dati yung mga pinto, kahit may bagyo, may signal. Eh, makulimlim pa lang, wala na nga signal. Ang pa-installment pa lang Oo, yun. pero Nasa mahal. 30,000. Tapos ang monthly mo ngayon, nagtaas yun sila. 3,000 ata o 5,000 yung ano rinig ko dyan. Mas nauna pang nawalan ng signal. Is sa amin kahit may bagyo, malakas pa rin ang net. Mm. Lalo, Ano kasi, yung data. anak mo mag-intro, parang Jason, turuan mo paano mag-vlog. Puro ano lang po siya, Kuya Ted, ay Kuya Romel, edit lang. Inaano ko din kasi siyang sabi ko wag ipapakita yung muka sa ano niya. Sa ginagawa niyong sa Di YouTube. may gusto akong ipa-content dyan eh. Pag napilit ko yan. Kasi gusto ko talaga siyang ipasok sa Gusto ko siyang ipasok sa taekwondo. Kaso ayaw, hindi ko napipilit. Hindi pwede yung isama. Ako Oo nga, ang kaso magkasama ayaw niya. niya. Yan ang Hindi maganda pwede rin siya na yung content niya umayaw. eh. Kasi nagtanong ako, yung monthly, 1.5. Yung monthly. Pero sabi sa akin nung napagtanungan ko, huwag ko raw i-enroll dun sa may Gaisano. Kasi mapapagastos daw. Siyempre, mall yun eh. Ay, doon bagay yung sa Pagkatapos Mayan. ng practice, maghahaya kung ano yung mabili. Sabi sa akin, doon na lang daw ako sa San Vicente magpa-enroll. Sa court. Kailan daw? Pwede rin pumunta doon. Hindi, may araw yan sila eh. Kaya pa. Kasi Yan sana yung gusto. yung sa akin naman, kaya gusto ko yan i-enroll sa taekwondo kasi babae. Ayaw ko Ganda siya ng na, Starlink, pwede mo dalhin kahit saan pumunta. Yun nga, Kuya Teddy, sa mga siguro Opo. mga Oo. nagka-camping sa bahay ni, bahay jeep. yan ang gusto ko ipakontent sa kanya. Pag nakumbinsi ko yan.
Ayaw ko kasi pag ayaw niyo tapos gusto natin tayo masunod naman. Hindi naman Siyempre, pwedeng parati niyang ayaw. Para sa kumbaga, kanya naman yun. yung ano yun din natin yung gusto niya. Pero kung may jiu-jitsu sana, yun yung gusto ko. Yung taekwondo, pag feeling ko pag malayuan lang, pero ang jiu-jitsu, kahit na napipigil ka, kayang Hindi yung ano ko lang, yung self-defense. Kasi babae siya. Ayaw ko na yung binubuli yan. ang self-defense lang. Self-defense. Buti kung lagi tayong malakas. Dapat lagi niyang kaya yung sarili niya. Kahit saan pumunta. Ang bilis ng oras, alas 12 na. Kaya parang makakabawi pa kaya tayo ng tulog. Bagay pa yan. Nakatulog talaga ako kahapon sa upuan. Nahiya ako dun sa bumibili. Wala na silang mabilhan. Ay, pinapasulat ko sa'yo ah. Kasulat ko Kasi, dun. Ayun. kulang ba ito eh? Hindi yan. Ano ba? Buong pa pala. Wala na. May comment si Sa umpisa lang po ayaw, pero nandyan na magugustuhan niya. Yung nga din, Silo. Laurenciano. Hello, Yan, si magandang Tilo, ano yan eh? Taekwondo yan eh. Si Tilo pala yan. Ano yan? Blue belter yan. Si Tilo. Ha? Blue belter yan. Talaga? Oo, blue belter yan. Taekwondo yan si Tilo. Magandang umaga na, Tilo. Good AM na. Bugbog. Pag nag-awayan, bugbog Mr. Oo, Nino. para ano. Yung Hindi, ano kasi dyan, Kuya Romel. Kuya Romel, yung sa akin naisip ko kasi, siyempre, hindi naman lahat ng oras, lahat ng taon ako malakas. Tapos, paano kung may mga api sa kanya? Tsaka hindi lahat ng oras, hindi kami magkasama lagi. Siyempre may mga panahon na, yung mag-isa na lang siya sa buhay. Dapat kaya niya yung sarili niya. Sa 27, papunta ako, sabi ni Tilo. Hindi ko siya mababantayan na. Tapos paano kung, wala na ako. Hindi ko na siya mababantayan. Kaya mas maganda yung marunong siya basta may alam siya. Kampanti ko kahit kung saan siya pumunta, kampanti ko. Kaya niya ipagtanggol sarili niya. Sabi nga nito, ako na lang magturo. Iba pa rin yung yung talagang nasa yung tuturo talaga. Hindi tulad namin dati. Mas maganda yung Medyo, para Tilo, may mga nakita mo kasama. na motor mo. Bakit? Hindi ko nga alam kung ano nangyari sa Bakit? Ano nangyari sa motor? 27 punta ako dyan. Pwede ka naman pumunta dito, Tilo. Pwede, pero sasama na lang kita dun sa tutulungan ko. Medyo Pwede ka tumambay dito. Sa gabi, Tilo, sayawan ka na, Tilo. May sayawan dito, Pero, Tilo. baka pag pumunta ka dito, kung saan ka pumunta. Nawala ang motor ni Tilo. Kuya Talaga? Lolo. Ha? Nawala ang motor ni Tilo. Hindi, wala kaming balik. Ay, naku, my God. Wala tayong balik. Pati panonood ng YouTube, hindi na natin alam. Kasi ilang araw ba naman walang signal. Ang signal kasi paabot-abot. Ngayon nga lang tayo nakapag-live na eh. Ilang days na din. Hindi ko kagabi nga, hindi ba kagabi nag-live ako. Paputol-putol. Kanina din. Bakit nawala? 6 viewers. Pwede ka, Tilo, punta ka dito sa sa pista. Pero kung pupunta ka dito, magpaalam ka muna sa kanila. Magpayagan ka, punta ka rito. Tapos pag pumunta ka rito, huwag kang maggala. Baka maggala ka na wala akong alam. Mawala ka. Ako yung Kasi hindi dito parehas dyan sa sentro. Mahirap dito.
Baka mapagkamalan ka. Pero pag nandito ka sa akin, wala kang ano, Walang problema. walang gagalaw sa'yo Basta dito. dikit ka lang sa kanya. Hindi Oo. po ako nakita. Hindi ko pa nakita motor ko. Bakit? Masabi mo. Pero Pero yung mga sinabi mo kay sinasabi Kuya mo. Nuli, tandaan mo yun. Ngako ka na kay Kuya Nuli. Huwag na. Wala talaga. Oo. Di ba pala? 2 viewers Na-report sila, na oh. yan. Na-report na. Oo. Tingnan mo muna nga si Bebe. Hindi yan matutulog na ano. Ay, lobat ka na. Ha? Lobat na. Medyo may kalamigan na dito, oh. Malamig na. Ay, sorry. Natutulala tayo sa mga bagay-bagay. Bawal na ako maggabi. Oh, bawal ba? Sa gabi ang maganda dito. Sana tilo eh. Maganda gabi dito. Sayawan talaga dito. Kami mga viewers ni Kanuli nagbabantay din sa tulo. May kasamang tawa. Kasamang tawa si Kuya Armando. Tawa si Kuya Benji. Tapos na pala. Yung baba niyo. Oh, saksi mo nga. Hindi pa naman patay. Abot pa ba? Ilang percent? Ay, malaki pa. Sige, sarado ko na. Abot pa? Oo. Doon na lang po. Ay, Jason, wait. Adi pala na. Pero adi maipit. Ano? Yung ilaw. Ilaw. Adi Di mo naman maipit. Kuarwa to Tama yung pagramram. Tilo. Pakarang ito ato bumbilya yun ito. Kanak pong mansanaya. Hindi, gara-gara ito nila.
Sa bumbilya. Hmm? Sa bumbilya ko. Ito na inuset ko na. Paano na? Sa bumbilya. Ano na, babaan mo na. Babaan mo na. Hello, pasensya na po. Nagsisarado lang. Nagyosi ko, tinigil ko na. Antok na rin yun. Na-snack niyo po. Opo, wala po kami balita, Kuya Teddy talaga. Ngayon. Yun po talaga, Kuya Teddy, kasi talaga ito yung month talaga na abang-abang namin yung tinda. Kasi sobrang lakas talaga pag fiesta. Kaya sa bumbilya, di ba? Alin? Matagal ko na yun. Di ba kayo ba't ko na ito mo? Yan, kinukuha niya, sabi mo. Sarado ko muna. Ano nilagay? Sa bumbilya na sabi ko naman ako, so, raot. Bailin muna. Magsarado na muna kita matitigbak na cellphone mo. Ano na sulo? Biyahe ba no, man? Biyahe ba no? Hmm. Hmm? Magsasala pala ako ng ano today. Purple light? Hindi ko sure. Hindi ko sure. Wala yung harapin na din. Midnight snack. Matutulog. Tulog na po talaga. Hindi na. Alanganin na Alangan po. Pag kumain kasi kami, baka mamaya na talaga. Baka anong oras na rin makatulog. May balak daw kasi. Ako sa pera, ibibili ako ng lupa. Mag-iipon daw si Tilo. Tinigil na daw niya yung Yossi. Yung Yossi din pala. Dadagdagan din. Ha? Magdagdag yung sigarilyo. Bukas yan. Wait lang. Lista ko ba? Lista ay siya. Bakit hindi makakalimutan yung pinagsasabi ko? Bukas yung sigarilyo, galamihan. Bilangin mo yung ini yan. Pansayin lang natin. Ano? Ano ko? Ang tira. Huwag gawanan dyan. Bitbitin mo yung cellphone. Asan yung ano?
Wala na nakasaksak. Okay na. Susi. Kasi doon sa kwarto. Yung charger mo. Oh. Dala mo ba? Charger. Ay, sorry po. Magiging malikot tayo. May nagiinuman pa sa kabila. Kabila, may nag-inom sa kabila. Ano mo nga to? Tapos mo nga doon. Yung Chinelas. Ayun na, nagliligpit na sa court. Thank you, Kuya Teddy, para makapagpahinga na kayo. Nagliligpit doon, nagiinuman pa doon sa kabila. Ayun yung perya. Dito lang yung bahay namin. Kaya madaming nakatambay dito parati. Kasi kitang-kita. Tapos nilagyan nila ng net yung dito para hindi tamaan yung bintana namin ng bola. Tapos, ayun, wala na akong update sa namin talong. Nabagyuhan na. May bulaklak siya pero wala pa siyang bunga. Ayun. At dito na kami. Sorry. Nakaharap pala sa akin yung camera. buong palay pa lang, nakakalimutan ko mag-ibig. Sige na, matulog na ako. Sige, Tilo. Bye-bye. Okay na. Sa ano? Sige mo to. Charge ko muna pala yung cellphone. Sige mo ko. Ayan, nakasusi sa pintuan. Sorry, ang ingay. Ay, sorry po. Baliktad ata. Ito-charge na siya. Bye-bye, Tilo. Sabi ni Kuya Romel. Nantok na ata si Kuya Romel. Alas 12 na kasi Kuya Romel. Dudumugin niya sa yawan niya yung bukas. Kasi malinibag yung tao. Oo, yan. Wala pa ata niyan dito kahit doon sa ibang barangay. Ay, sa First time yan dito mag-ano. Mag-tug. First time dito magkaroon ng babots. Patay niyo yung ilaw doon sa kwarto nila. Para makaano. Nasaksak na yung electric fan. Ang hirap makaano. Bintana. Sinabi ko na yun kanina. Pagdala nagbukulungan ako. Magpulis ko yun. Sinabi ko na, oo naman yan. Ano. Nag-upos Na ano? Sabay mga sa unod ko. Upos perwasan ko. Yan. Pag may tulong. May ulam pa pala, oh. Sayang yung kanin. Ulas na upos. Kanang petrol pintigol. Ngayon, ito pang bawog. Ay, nandun sa tindahan pala. At pala, iluwas mo yung ito, babawagan. Isangat mo sa to, butang ta sa bado. Sa ito pinakang taas. Pinakang taas. I'm sorry. Hello po everyone. Mga matibay ako ay. Hindi ko na detali mo ay.
Ang alikabok talaga sa tindahan. Kahit maulan. Parang nainganyo pa ako kumain. May barbecue. Tira nung tito ko kanina. Kumain dito. Bumili siya ng barbecue. Sabi ko dito sa bahay. Sabi, may kanin dito sa bahay. Kumain siya. Nagtira pala. Kasi kumakain siya na tapos lang kumain. Kain po. Ayun. Tapos yung ulam naman namin kanina, adobo. Adobo talagang nagmamantika. Malamig dito sa amin kaya yung mantika niya, ayan na. Natulog na yung mantika ng adobo. Adobong tulog. Magluluto pa rin. Kasi magluto ng kahit 1 kilo. Oo. Kasi sila, Naalala ko nung 1 taon na may nag-inom dyan na barkada ko. Umihingi ng pulutan. Yung ulam natin, hotdog. Kasi busy tayo sa tindahan. nakapokus kasi tayo sa tindahan. Ay ko, wala naman akong ibibigay na pulutan. Ito ang pulutan, ito ang ulam namin, hotdog. Tingnan mo ako. Tawa tuloy. Pista, hotdog. Ano yung masama doon? Hindi nila alam kung gaano tayo maghirap para lang kumita. Hindi natin kayang persahin magpasikat. Hindi naman sa pasikat yan. Yung iba kasi, ang mindset nila, Pero di naman ang ako, utang para may sa ipaghanda. akin hindi. Ang hirap nung ganyan. Mahirap yung makapaghanda ng Maghahanda mga ka lang, utang. iuutang mo. Para may masabi kang nakapaghanda ka. Samantala sa mga di naman nga pista, nagtsatsaga ka lang kung ano pwede ikaulam. Tapos mangungutang ka ng ano. Bukas po ang niipon sa barangay. Sayawan na yun, Sayawan. Kuya Teddy, hanggang sa 28. Pag maganda yung signal, Walang sawang sayawan yan, Kuya pag Teddy. maganda signal, magdamag ako naka-live. Sana maganda yung signal para makapag-live ka. Makita nyo yung Pero grabe ang sayawan yan, talagang Kuya Teddy. Dito ganyan. mahina pa yung tao nung gabi. One time, yung dalaga pa ako. Yung kapitbahay namin taga Romblon, sinama namin dito. Tapos puro saya. Kapitbahay na asawa na ngayon. Yung kapatid doon, asawa na ng ate ko. Tapos yun, sinama namin, bakit daw ganito yung piyesta sa amin? Puro sayawan, ilang araw na sayawan. Kasi sa kanila daw, 1 araw ng piyesta, tapos Di sa ibang puro lugar mga, kasi, 1 araw lang. parang street dance, ganyan. Sabi ko, ang piyesta dito, halos 1 buwan ang event. May basketball, may aliga, tapos pag ganito, Dotok pa. may ang tinatawag kasi namin Kantura. Besperas, tapos fiesta. Bago mag-Besperas ang tawag dito, ante-Besperas. Yun, Wala nang tao. wala nang tao. Mga silent Kuya Benji, baka nandyan lang sila Kuya Jaime. Kuya Sila Kuya Robert. Robin, sila Kuya Jagger, sila Kuya Vern. Ang gali ng Pinoy, mangungutang para lang may panghanda. Kuya Teddy, ayaw namin yun. Sa akin ayaw ko naman na pag ganyan. Pag wala talaga. Kung kaya namin maghanda ng 1 kilo, ganyan, kaya. Kasi nga, Pero hindi namin pipilitin ibongga talaga. sa Ang hirap kumita ng pera. di naman pista, nagtsatsaga lang itlog ulam. Ang hirap kumita ng pera. Kami pa naman si ayaw ng mangutang. Sa katulad naming sitwasyon. Pero ngayon talaga, malakas talaga ang loob namin mangutang ganito. May pambayad Pag piyesta. Kasi ganun talaga yung ginagawaan namin eh. Talagang pinaghihirapan namin makabayad talaga. Si Pilog baka makipagsayawan. So, Pwede. dito,
Pag pumunta siya, walang problema. Basta Basta wag lang makulit talaga. huwag lang siya magkulit. Tapos, Kasi iba dito tsaka doon sa pero pag sentro. nalaman na bisita ko, hindi yan. Madaming takot dito sa lugar namin. Eh. Hindi yan. Hindi katulad ng doon sa Bato, sa sentro, na makulit talaga bawal dito. Mahirap dito. Mahirap dito magkulit. Mapapatawag ka. Baka bigla na lang mawala. Dito pag makakitang bisita ko diyan. Kasi maraming kakilala ko dito. Dapat pag bisita dito, may kakilala. Hindi yung basta dadayo ka lang na wala kang kilala, Kasi tapos pag- makulit ka pa. Pag ibang mukha dito, Hindi pwede dito. ibang mukha. Maninibago yung tao. Ibang mukha to. Punta ako dyan, Ate Ami. Naiiyak ako, Ate Margie, Walang kasi handa to. na ano ko eh. Doon kasi kami, Ate Margie, sa sa pinsan kong ikakasal. Wala talaga Kaya handa. na ano kami mag-invite talaga kasi Nagsabi nga baka sila na yung bisita ko raw, papuntahin ko dun. Kasi ayaw ko. nakakahiya. Nakahiya. Ayaw ko talaga. Kahit Kasi tumulang. yung yung ikakasal na yung pinsan ko, anak ng kapitan dito. Anak ng tita ko. Ang kapitan kasi dito, tita ko kapatid ni Papa. Kaya pag ganyan kasalan kasi talaga, nagtutulong-tulong talaga, buong pamilya talaga yan. Doon kami Pati pera, ambagan, abot-abot ng pera. Tapos kasi sa amin yung lalaki kasi eh. Pinsan ko yung lalaki kaya. Buti nga na gusto yung pamilya ng babae na dito ganapin. Kasi nung namanikan, Ayaw pumayag. doon talaga yung kasal sa lugar ng babae. Na-vlog ko yun, kung napanood nyo yung title nun, tradisyon, pamamanikan. Nagregalo nga ako ng isang box na gin. Tapos ito na yun yung kasal na. Nagkatay din ng baboy nung mamanikan pa lang. Yung kinatay, 70 kilos ata yung na baboy. Ngayon, yung kakatayin baka, kasi piyesta naman, 400 kilos. Kaya yun nga Ate Margie eh. Kaya yun pa, isa pa yun. Kaya kumbaga kasi may marami pa namang piyestang darating eh. Yung ihahanda, pamasahin na namin. Tapos mas magastos pa nga yung mas magastos pa yung kaysa nung nakakompensi kami. Mas magastos pa ngayon na nakalabas na kasi yung mga gamot talaga. Kasi kailangan niyang mag-flush sa ilong niya, maghugas para mailabas yung mga dugong namumuo. Kasi pag inuhugasan niya yung ilong niya, daming dugo. Mga bilog-bilog na dugo. Kailangan mailabas. Pag di siya nakapaghugas, masakit yung ulo niya. Saka hindi lang naman na pagpunta namin, di ba sa pupunta kami Maynila, tapos babalik na naman. Mayroon pang pabalik-balik. Kaya tapos na rin yung fiesta. Pag uwi, balik na ako dun sa vlog para may pang-alalay. Siya dito sa tindahan, pero ako mag-uwian ako dito. Hindi na ako mag-i-stayin. Tapos makapasok man ako dun sa Pabay Project. Ganun pa rin. Late talaga ako lagi. Kasi bago ko umalis, dapat na dito, nakapag-asikaso na sa bahay. Tapos baka may mga time na di ako makapasok. Kasi yung mga labahan, hindi siya pwede maglaba. Kumbaga, yung pasok ko dun sa makabalik ako dun sa Pabay Project, hindi araw-araw. Pati rin yung linggo baka di ko mapasukan. Tiga-tiga lang muna.
Kasi pag yung vlog talaga, ano na eh. Nakakita niyo naman yung vlog talaga. Pag dito lang yung vlog, walang ano. Mahina talaga yung views. Dito sa pero- Cavite, pag makulit sa piyesta, bukas nasa balita. Yun nga. Dito Kuya Teddy, namimising, gabi pa lang, missing na. Hmm. Basta makulit ka, pag nag-inano ka na, natimbrehan ka ng tumigil, kaya hindi ka pa rin hindi ka pa rin tumigil, yari ka. Mami-missing ka. Hirap. Pwede naman dito pumunta siya. Basta, ano lang siya, behave lang. Basta behave dito, walang Napagsasabihan naman si Tilo. Titilo, mabait, titilo. Wait naman yan. Hindi ka marunong yan. Marunong yan si Tilo. Blue filter yan. Di sa pagbiro. Totoo talaga. Blue filter yan si Tilo. Bakit hindi, si Tilo ba, nagka-college na ba sana siya? Hindi yan na pumasok sa taekwondo kasi yung mga kamag-anak niya nagta-taekwondo. Yan sa Maynila. Hindi, nag-ano ka na? Nag-enroll lang ng taekwondo. Mga mag-anak niya. Bata pa si Tilo, bakit nag-aaral si Tilo? Tapos na. Hindi pa. Napakain tuloy ako Kuya Teddy, sabi, hindi na midnight snack eh. Baka maubos yung para maubos yung sayang yung karne. Talaga sayang talaga. Ang Hindi hirap. lang nakain. Kuya Teddy. Medyo umano na nga akong kumain, parang feeling ko tumataba na nga ako eh. Basta bukas at maaga tayong gumising para doon ako bukas. Ito talaga sininiag ko na. Internet. Hmm. Ano ko na. Basta yung Kain po. baka bukas may laman na yung ATM. Yun na yung galing sa challenge. Pero kumbaga titingnan ko na lang kung magkano yung kinita ko. Tapos di ko siya withdrawin lahat. Kumbaga kung ilan yung matira nung ipapamayad natin, i-stack na lang namin yun dun sa ATM para pag mga biglaang pabalik-balik na sa Maynila, pambili ng gamot, may dudukutin ako. Di ba ma? I-withdrawin ko yung yung pambayad sa mga mga nahiram. Hindi pa Ate kayo Cherry. sleep. Di pa Ate Cherry. Ate Cherry, nagpapahupa pa ng Ayun pa lang sa live, sinasabi ko na yung Kain po Ate yung Cherry. papapasalamat namin. Sa bagay, di ko pa nahahawakan yung pera na galing sa challenge. Grabe na yung papasalamat ko. Grabe na talaga. Parati tayo nagpapasalamat sa kanila. Hindi ko naman makakalimutan yan. Kaya di pa nga nangyayari yung di pa siya na-operahan. Sinabi ko na Pa-enroll niyo na anak niyo po sa taekwondo. mati siya nag-charge. Ayun. Ano? Mukhang pagod na kayo every night. Opo Ate Cherry, mas malala po sa next Bukas. sa next 3 days, mas malala ang puyat Enroll namin. yung anak niyo sa taekwondo. Opo, Kuya Teddy. Makakatulog lang po kami Ate Cherry ng maayos pag 29. Sa biyahe na tayo niyan. Sa biyahe na. Sa biyahe na kami magpapahinga. Kasi 28, magdamag pa yan yung sayawan, 28. Minsan nga pag fiesta Ate Cherry, kasi 27 yung fiesta, di ba? Di ba ngayon 26 na? Magdamag ang sayawan, 27 na yun. 27, kinaumagan may misa, binyag.
Ganyan, tapos kasal, tapos tanghalian, tapos hapon, parada. Magpaparada pa naman yung anak ko kasi ano siya, di ba? Parid. Oo nga. Ano, Paano yan? di na nalabhan nung damit. Kasi Malinis sobrang, naman siguro. oo, sobrang Paano init. yan? Ano, magpaparada kami. Ako doon, yung tindahan. Nakakain na yan kasi alauna na yan. Yung kasal nga. Maaga yung kasal dyan. Tapos na yan. 26 na pala ngayon. Upo ko yung 26 na. Magdamag yan. 27 yun paghapon pa Kwento rin. natin nung isang taon. Kwento ko sa inyo. Bakit? Diba? Nagtinda tayo. Tapos, may panghanda. Nagkatay pa ako ng baboy, nagluto. Pero yung maliit lang na baboy. 60 kilos yung nabili ko nun. Tapos magdamag kami nito na nagtinda pa. Tapos tulong kay Papa na nagluto. Si Papa nagluto noon isang taon, tulong lang kami. Tapos kinuha pa baga akong ninong. Ginawa ko lang, hindi na ako naligo kasi bawal maligo. Na yung pa ako, nagsapatos lang ako. Nagbihis, pumunta ako dun simbahan. Pagkatapos nung binyag, di na ako pumunta dun sa bahay nung pinagninungan ko. Simula bukas po, yung tindahan namin, wala nang sarahan Wala nang yan. sara? Ano na yan? Ngayon lang kami nagsara. Pero last year, ganito din, 25, di na kami nagsara kasi. Sayawan. Ngayon lang kasi may event na ganyan. May contest. Pero kung walang contest, sayawan yun, magdamag kami yun. Kaya yung tindahan namin, masasarado yan sa 29 na. 29 na, diretso na. 29 na yun. Diretso yan. Kaya yan. Kaya kami nakapundar ng kolong-kolong dati. Pero ngayon po, yung kita namin, hindi naman masyadong malaki kasi gawa ng puro tindahan. Kasi nung nakapagpundar kami ng kolong-kolong namin, Konti, walang mga may dayo. balot tayo nun eh. May balot, may nagpiprito tayo ng fishball kikiam. Di pa ako vlogger nun mo. Kaya nga, tindahan, ayun. Wala ka pang sakit. Fishball kikiam, yung isaw, mga ganyan. Prito-prito, may siomay, siopaw, balot, chicharon, Yan tapos yung- mani. Yun Yan talaga. yung kalamangan namin. Nakakaipon kami kasi wala kaming mga yung hulugan. Yung mga hulugan. Yan yung kalamangan namin. Nakakaipon tayo kasi hindi tayo maluho. Hindi tayo panay-bili ng kung ano-anong hindi kailangan. Yung damit ko nga, damit mo eh. Ito lang ata yung hindi mo kayang suotin eh. Binigay lang din sa akin. Pag sinuot ko yan, labas pusod ko. Bigay lang, hindi ako panay-bili din ng mga gamit. Kasi yung damit niya, damit ko. Kasi binibigyan din ko ng kapatid ko ng damit. Pag binigyan siya, yung sinusuot ko din. Kasi parehas lang naman yung namin ng damit eh. Short ko, short niya rin. So, oo. Purya lang sa underwear. Tandem sa pagnegosyo. Thank you, Ate Cherry. Yung iba nakakasahod na ni-reveal na nila magkano nakuha nila sa challenge. Ay, nakasahod na ba yung iba? Nakasahod na po ba? Sa akin kasi di pa eh. Wala pa po sa kanila. Ay, nakasahod na talaga daw yun. Baka kanina, nahapon. Tanghali, nag-inquire ako, wala pa eh. Wala pa talaga. Si Pula rin, wala pa. Tanungan niya kayong dalawa. Sigat. Naririnig ko eh. Si Gatcho nga, nag-chat sa akin si Gatcho. Kasi sabay-sabay naman yung sahod niya. Si Gatcho, nag-chat sa akin ng alas 5. Nagtatanong sa akin kung may sahod. Sabi ko, wala pa. Baka gabi na. Ko lang, i-reveal ko lang kung magkano. Pero magwe-withdraw lang kami ng yung tira. Lalagyan namin sa ATM pa rin. Mahirap kasi pag yung pera, yung Hawak mo. Na wala ka namang hindi mo mailalagay sa negosyo o mauubos pag na. hawak yung pera. Ate Cheng, hello daw po sabi ni Kuya Benji. Ubos talaga eh. Paras yan ng yung 1,000. Pag yung 1,000 na barya, ubos yan maghapon. Kaya dapat talaga may disiplina. Kaya yung pera,
Ako, pag ganyan, kada sahod ko talaga di ko inuubos. Kasi gusto ko may matitira. Pang emergency yan. Ngayon lang tayo na ano kasi Ayaw ko nang ubos-ubos yung pera. Kahit may gusto kong bilhin, din inaano ko talaga yan. Sinisib, dapat di ma, ano yun, di mahugot. pwede siguro sa bangko nyo, sa BPI na unang magpasahod. Oo. Oh, baka. PDO po kasi ko eh. BDO po kasi yung Pila, malapit pula, dito. BDO. PDO ko. Pero ano nga, Meron na pala. pero yung ano nga, sabi nga nung iba, mas safe daw sa Metrobank, hindi ko sure. Yung Kasi sinasabi nila. malalaman din kasi yung account ko sa kanip lang ang may hawak yung kapatid namin. Kaya alam niya kapag Masakit. oh, kasi kaninang umaga tiningnan nung kapatid ko. Kumbaga yung sabi natin payroll, parang payroll ipinapasa pa lang daw ni YouTube kasi ano ngayon eh, Lunes pa lang ngayon dun sa ibang bansa. Di ba? Kasi yung sahod ng YouTube, dollar. Lunes pa lang, kaya ngayon pa lang ginagawa yung ano. Kasi sabi nung kapatid, baka daw bukas meron na. Ano yung binawas sa akin eh, kasi tinignan ng kapatid ko. Yung binawas sa akin na tax ay $200. 200 plus yung binawas sa akin na tax. Pero ano, tansya ko na yung ano, kahit di ko pa pinipindot. Ano yung sasahurin ko. Kasi kinumpute na ng kapatid ko eh. Kaya Benji, gising ka pa Oh, rin. yung palitan ngayon, 58. Yung Ano pa lang palitan, sa kanila ate yan? 58 yung palitan ngayon. Ano ba? Alas 5 ba? Yung Ay, alas 7. natira sa akin na dollar, 2,300. Itinimes ko yun ng 58. Ang tansya ko, nasa 130 plus yung sasahurin ko. 130 plus. At syempre, thank you po talaga sa inyo. Kaya maraming Sana salamat wag po kayo magsawa inyo sa kaka-thank you namin. lahat. Thank you. At yung thank you na yan, Sa mga silent viewers, sa galing mga... sa puso namin yan. Talagang totoo Kasi yan. nakaka-amaze lang. Grabe yung ano, sobrang na-appreciate talaga namin. Nakaka-overwhelm ba? May kaltas pa sa tax pagpunta dito sa Bangko ng Pilipinas. Basta 200 plus yung nabawas sa akin. Pagpunta sa Pilipinas, Thank you. may Thank you, tax thank na. you. Pag sahod mo, may tax pa din. Oh. Kaya nga, doon ako sa nabaw magpipindot. Kasi dito ko nag-ano lang sa mga grocery. Kasi may mga ano dito yung sinasalanan Malayo ng po kasi yung ATM. bayan sa amin eh. Halos Malaki yung bawas. 30 minutes to 45 minutes ang ano. Pag sa mini grocery ka lang dito sa amin, magkano? Ang inquire may bayad ng 10 piso. Wala man. Wala. Doon, meron. Sa kanila. Diyan sa kinuha ko wala. Doon sa puno ko na po. Bakit doon? 10 ang inquire. Wala. Tapos yung pag nag-withdraw ka 20. 20 ba? Kada libo. Diyan walang ano. Wala siyang. Kasi kanina, pinasalang ko. Pwede ka mag-inquire lang. Pwede, wala namang bayad yan. Sabi niya. 20, 1,000. Yung binibilan natin ng ano, inopera na din pala sila ng ganyan. Na pwedeng ATM, oo. withdraw. Dito, pinapahiram pa sila ng 500,000 puhunan. Kaso ayaw niya. Kasi buwan-buwan, magkano yung hulog. Magbabayaran mo buwan-buwan. Natatakot siya kung baka raw konti lang yung
mag-ano sa kanya, Mag-withdraw. mag-withdraw, di niya mabayaran. Madami na nag-withdraw ngayon kasi yung Parang 4 piece, di ba? 25,000 ata yun monthly. Yung 4 piece, di ba? Ulugan mo yung ano, 500,000. Nakakatakot naman talaga. Ano? Yung ano nila ngayon, di tulad ng mga nakaraan na volume yung pinahiram sa akin ba? May pera pa. Sa Ano kasi? 11 video ang ATM po yata doon. 7-Eleven video ko. Opo, kaso medyo kalayuan po talaga. Nasa nabuhat ko. Sa Nabua pa. Pero kung wala sanang tubig dyan sa ano, mas malapit ba to? May video pala May dyan sa video bato. dyan sa bato. Pero nakakadaan na ata ang motor. Hindi, yung ulan nakita mo naman yung ulan. Ay, yung ulan kanina. Yung Kasi damag. kanina nga dyan bumaha. Bahaan na naman yun. Silent viewers ka, Benji. Natawa si Kuya Benji kay Ate Cherry. Bakit daw gising pa? Alas 8 pa lang ata dyan kila Kuya Benji. Kuya. Kaya kung may pasok na bukas ang mga bata. Huwag mo naman ang papasok yan, ma. Sobrang ulan kasi. Ulan mo na. Sinuspend kasi Ano na po lang? yung klase. Baka piyesta na lang yan. Di Baka natin. magpa-practice kasi sila eh. Titingnan ko lang. Malapit na rin makatulog si Carmen. Wala na nga, tulog na nga sila eh. Wala nang viewers. Wala na ba? Wala. Yan mo, papakin mo na. Isa na lang. Natin tayo. Papakin na to. Adobo. Bumili ko ng 1 kilo kanina. Inadobo ko tanghalian. Nabot na namin na ano. Gabi yan kasi wala nang oras magluto pag gabi. Sarap pa naman ang pagkaluto ko nito kasi may ano to eh. May cook. Adobo with cook. Okay, sige, rest na kayo. Opo. Ate Cherry, salamat Ate Cherry. Kuya Benji. Kuya Romel. Ano lang lahat sa mga silent viewers. Kanyang lahat. Ano daw? Sabi niya ano. Tibay namin ni Romel tapos kay Margie lipat dito. Grabe talaga si Kuya Benji. Dito pa, wala Margie. Bulungan bago matulog. Wala kayo. Bali Ate Cherry. Bawal na kasi lumakas ng busis. Tulog na rin siya, ano. Bili na rin. Anak namin tulog na rin. Tulog na rin. Ate Margie, baka tumaas baby mo lagi po yata. Kami babawi at babawi kami sa ano. Sa 20. Ay, 20 rin. Babiyahe tayo sa 20. Yun lang ang kaya kong ibigay na tulong, Benji. Oo. Sobrang laking to. Ay, kaya Benji, Kuya Ramil. Kasi Ate Margie, oh. Hindi ka pa inaantok, Ate Margie. Alauna na? Alauna na ka. Bala, parang bag naman. Hindi, ano ko yung lalanggamin yun eh. Kari na. Lalagay ko sa tubig. Kari na. Kala pula na.
Pagkatapos ko daw mag-live ulit sa Ate Margie. Ay, maglalag sa tumagi. Kaya pa Sabi, ba na? sabi ni Kuya Benji. Ayaw mo? Ayaw mo na? Ayaw mo Sige na? na. Lambot nila eh. Parang tapa. Hindi ako Ano? Ikaw din Ate Cherry, pahinga ka rin. Baka rin tumaas BP mo. Sa Ate Cherry. Pahinga ka rin po, Mm. Ate Cherry. Sa office kasi si Ate Cherry. Matulog na daw si Tapos Ate Margie. nagdadrive pa siguro si Ate Cherry. Masyado niya. Hirap ma-over fatigue. Maaga sleep ko lagi. Mm. Sige Ate Cheng, bawi mo kasi sunod-sunod yung ano. Kasi simula nung October, yung kwentuhan natin nung nasa Maynila. Nasa work na pala sa Ate Cherry. Nasa work na. Nasa work na si Ate Cherry. Sisimula na palang magpagod si Ate Cherry. Nagtatanong. Tayo patulog na. Nabawi talaga ako ng tulog. Maaga ako nagising kasi maagang nag-soundcheck yung ano kanina. Anong oras ba yun? Alas 7, alas 6. 9 a.m. Nag-soundcheck yung... Snacks time na. Ate Cherry. Snack na ba yun sa atin? Nag-ano na tayo ng pananghalian yan. Si Kuya Benji, ano yan, kape. May isaw pa, ubusin. Ayoko na nga muna mag-ano ng chicken. Nangangati ako eh. Dito hindi ko alam ano nangyari dito. Ate Margie, sleep ka na, bukas magla-live ka pa. Minsan ran ako lang ng videos para support sa inyo. Thank you. Thank you, Ate Cherry. Si Kuya Rowan, Kuya Bern, lagi nasa live ni Badet tuwing umaga. Nagla-live. Ingat daw po sa work, Ate Cherry. Wala na tayong balita sa outside world. Simula nung umuwi tayo dito, parang nahirapan na tayo makipag-ano sa mga Walang signal eh. makasubaybay sa mga vlog nila. Unang-una, walang signal. Panay brown out. Tapos nung Busy na. nagka-kuryente naman, bibihirang umayon yung live. Ngayon lang, umokay. Tapos nung nakaraan. Yan sabi ko sa'yo eh. Mura nga yung monthly natin, 700 lang. Mapapamura ka naman sa signal. Wala talang signal. Tingnan mo nga, ang mahal ng Starlink kung walang signal. Wala yan sa... At least tayo kahit pa paano nagkakaroon. Hindi katulad yun, maghapon na. Walang signal. Kung may signal yan, walang maghuhulog sa bento natin kanina. Kasi alam nila free eh. Dapat yan mabuksan bago tayo umalis. Bumuksan niya. Baka sa kasi Kailan last binuksan? di ba ikaw yung pinaano ko sa kanya? Ako na pati. Dahil ni Margie twice. Kay Karot isa. Sa bahay ni Margie. Ang tibay. Nandiyan ba si Karot? Diyan. Diyan sila. Kasi magkakaroon sa party. Kasi Samson. Kaya di pa umuwi dyan sila Kuya Noli. Madalas brown out saka mahina signal. Upo talaga Kuya Teddy. Grabe. Totoo yun. Grabe ang signal talaga dito. Saka panay brown out talaga. Ako ang nasa isip ko baka sa Fiesta brown out. Parang napipil ko yan. Nangyari na yan dito. Isang taon. Nung nakaraan. Pero maganda. Oo, Walang maingay. Lahat nakatutok talaga sa parade.
Yung, ayan yung anak ko, magpaparada yan sila eh. Basta gabi may kuryente. Parang sa akin, mas gusto ko yun eh. Yung umaga ng piyesta, brown out. Maghapon. Oo, Walang video okay. medyo okay. Walang tugtog na iba. Mga kwentuhan lang. Tapos yung mga tao, may time sa sa event ng piyesta. Kaya mas maigi na din na naabutan natin yung walang cellphone, walang internet. Parang pag gantong fiesta, naalala ko yung mga nung mga bata pa sila, yung matatanda na ngayon. Parang sarap Wala na nga, magkwentuhan ng wala na nga yung dati na yung naabutan natin na pag madaling araw, yung paparit. nagpaparid madaling araw, mga alas 4 para gumising na yung mga tao. Sa ibang lugar, Yan yung palatandaan nila eh. sa ibang lugar, pag birthday, parang sinasalubong yung Hindi. birthday ng dasal tapos pupunta talaga. Dati nung piyesta, alas nakatarotot. Eh sa Manila, ganun. Yan na yung palatandaan ng mga tao na gumising na tayo para magluto na. Yung maghahanda. Alas 4 yan, tawagin yan Diana. Sa Manila, ganun. Magtuturotot yan. Doon sa 601, ganyan. Nag-iikot, alas 4, mag-alas 5. Alas 4 yan, Diana, tawagin Diana. Banda, ang iikot. Mag-end na tayo? Para parehas na rin makapahinga. Kung magpapahupa ka pa. Mag-ano nga din ako. Nag-plus ka na? Hindi na, kasi nag-flash ako kanina ng alas 3 eh. Bukas na lang ng umaga. Ayan, Ate Cherry, Ate Cherry, Kuya Benji, Hindi Kuya na, Ramil. hindi na kaya. Ate Margie, Pinipilit nila. sa lahat sa 8 viewers natin. Sa silent viewers. Silent viewers, mag-out na po kami. Mauna na ako. Sabay na Kasi tayo, Kuya Romel. Hintayin mo na kami, Kuya Romel. Tulog na rin kami. Ate Cheng, thank you, Bagsak Ate na. Cherry. Ate Cherry, thank you so much po. Simula nung nagkakilala. Salamat. Thank you so Salamat much. Ate Cherry sa Kuya pakulay mo Benji. ngayon. Yan, Kuya Benji. Ingat. Kuya Romel. Ingat sa board. Thank you sa mga silent viewers. Kuya Teddy, thank you so much po. Parating nakaano si Thank Kuya you, thank you, Teddy thank sa you. atin. May update tsaka naka-tune in. Bukas Romel, wala sa live ni Margie. Kuya Benji, thank you so Thank much you, po thank talaga you. sa inyo. Pang internet, lahat tao po ako sa fiesta. Opo, talaga Kuya Teddy. Grabe talaga. Nakakaano. Ang sarap balikan yung mga ganyang alaala talaga. At yun na. At po, huwag nyo nang pansinin ang mga eyebag namin sa mga susunod na araw kasi lalala at lalala. Bye-bye. Thank you so much po I sa love silent you all. viewers. Kuya Jaime, Kuya Ruben, Kuya Ruel. Ayan, MacBook, pumasok pa yun. pumasok pa yung isang birthday ko. Huh? Kapabukas. Kuya Ruben, birthday mo ba? Birthday? Oo nga. Magbi-birthday bagas ka. Yung sinabi niya nung nasa Maynila Ay, tayo. oo nga. Sa Happy next day. birthday. Kuya Ruben, happy birthday. Maligayang kaarawan. Advance happy birthday, Kuya Romel. Maligayang kaarawan, Baga Kuya yun. Romel. Nung nasa Maynila tayo, birthday niya. Bukas na ba? 26. 26. 27. 26 yan. 26 na birthday niya na ngayon. Oo, kasi 26 Baka na. 27. Di 26. 26 kasi sabi ko baga 27 pista, tapos 28 birthday ni Papa din. Ngayon na ang birthday mo, Kuya Romel. Happy birthday, Kuya Romel. Happy birthday sa iyo. Maganda. Happy birthday. Tayo ang inumin, tayo ang pulot. Happy birthday. Sana malasing mo sila. Happy birthday. Kuya Romel. Maligayang karawan. At wish ko sa iyo More ay birthday to come. good health talaga. Health lang talaga. Tsaka peace of mind talaga, Yun. Kuya Romel. Thank you so much, Kuya Romel. Pinasaya mo ang aming buhay. Happy Sa birthday. mga comment mo, Kuya Romel. Sa pag-request mo ng mga Moira. Sa mga nakakaiyak na songs. At Sabagay, bukas pag nandito umaga, nandito yung mga kapatid ko, pwede tayong mag-live. Kantahan. ang sarap mag-live. Para- Yung internet talaga ang hindi para sa birthday ni marunong Kuya Romel. makisama.
Yan. Tingnan natin. Pag may umaga pa lang, pakantahin natin dito yung kapatid ko. Pag nandito sila kasi ang hirap kasi gusto natin mag-live kasi wala tayong internet. May you have many more birthdays to come. Sabi ni Ate Cherry. Grabe, Kuya Romel. Buti pinaalala mo. Nakakalimutan ko na nasabi natin yun na ano eh. Kasi di ba nasabi niya 26 birthday niya, 27 fiesta, 28 birthday rin ni Papa. Nahalo-halo na kasi. Ilang taon na nga? Yung utak kasi natin, Ilang taon na nga, Kuya Romel? 21 pa lang yan si Kuya Romel kasi 18 years pa lang Kaya siya wag na, yan sa abroad. Diyan na naman tayo sa edad eh. Baka mapilitan si Ate Cherry. Baka bulihin na naman Kuya. Mabuli na naman. Oo. Buti si Ma'am Maria J. Talagang may... siya yung may hawak ng ano eh. Kuya Benji, binigyan ng Trophy. trophy. Okay pa ba ang lahat? Ang sarap magtawanan pero yung mata namin parang mahuhulog. Sige na. Out na din. Out na po Nakabati tayo. na tayo sa birthday ni Kuya Romel. Kuya Romel. Tapos na birthday. Kailan Tapos yun? Kailan Ate Cherry? Kailan po? Hindi ka namin nabati Ate Cherry. Kailan po yung birthday mo, Ate Cherry? Pinalipas lang ni Ate Cherry at di nagsabi. Secret. Ay, secret. November babies ka ba, Ate Cherry? Hindi talaga. Hindi I-secret talaga mo na sinabi. talaga, Ate Cherry, kasi nandyan na si Kuya Benji o nagka-type na yun si Kuya Benji. Ay, sa computer pala yun. Yung nagliligpit na tulog na ako sa stage. Busy. Busy kasi sa challenge. Busy Di, kasi sa nung channel. ano nga, October Nung ba? October yun. Alam mo, Ate Cherry, yung mga October daw. Trophy mo, Cherry. Ay, sabi ko na nga, be. Kaya Benji. Talagang naghanap pa siya ng emoji na trophy eh. Nung October yun. Birthday. Belated. Yung October baby. Parehas kayo ni Ami. October. Ang ganda ng natin yun, zodiac sign natin, Ate Cherry. October 11 to. Si Ami. Kaya love ko. Thank you, Mm. Ate Cherry. Tayo October 11 siya. tayo talaga ang tunay nagmamahal. 11. Mga October babies daw. Na may nabasa akong yun eh. Mga libra. Parang totoo talaga yun. Totoo. Mas yung mga libra daw, mas iniiwasan nila yung makipag-argue. Mas pipiliin nilang sarilihan kaysa iskandalo ba. Nadawit lang si parang Jason. Salamat, Ate Cherry. Okay na. Okay, parang nabuhayan na tayo eh. Oo. Tapos mag-e-end. Oras na dyan. Hindi ko na talaga kaya. 1:24 na ng 1:24. umaga. Kamukha mo na si Ami, pati birthday October. Kaya Benji, inaasar yung mga height namin. Alam ko na yun, Kuya Benji. Ang liit ko kasi. Sige na. Babay na ulit. Okay na, alam mo na. Babay na. Ate Cherry, hindi na talaga kaya. Sorry po. Bye-bye. May Ingat next kayo, time. ingat. Siguro, kaya natin mag-live kasi ng madaling araw. Pag Bukas. may tulog tayo eh. Bukas magdamag tayo. Bukas, buhay na buhay kami bukas. Kaya Bukas. iidlip talaga kami ng Kasi bonggang-bongga di, ngayon. hindi pwedeng matulog bukas. Walang yung tulagan tinda. to. Tutulog kami 28 na.
Pero sa ano, iidlip pa din. Iidlip pa din. Bye-bye. Bye sa inyong. Thank you so much, Ate Cherry sa Pakulay. Thank you sa mga nag-tune in. Ate Margie, Kuya Benji, Kuya Romel, Silent viewers. Kuya Teddy, silent viewers. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. Pindot mo. See you pala mamaya. Bye. Happy birthday. Happy birthday, Kuya Romel.